Guys, dito kami sa likod ng school. Ito nga pala guys yung pinapatrabaho ko guys. Ha? Si Jamsi. Ay, shoutout yung mga hardinero ko pala. Eh, papatayo kasi aming pool. Ito pala yung nasimula, no? Pinapatay namin yung pool namin guys. No? Marami nagkatrabaho. Sisipag na mga trabante ko. Kana kamay ko guys. Yan. Ito, kana kamay ka, no? Yan. Di yung papilis na aproba na yung ano na to? Yung lote na to kaya ginapadamo ko sa kanila. At sa mga tropang KBRT dyan oh. Shoutout naman sa tao na to na pursige magsaka. Malapit na. Malapit na matapos yung pinag-akumpol. Matapos na yung pool ko. Ay, balon ba yan? Lagi ganda ko pool.